Samantala, layong maipadama sa mga ordinaryong Pilipino ang budget reform sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong BBM. Kabilang sa mga hakbang dito ay ang implementasyon ng cash-based budgeting o paglalaan ng pondo sa mga proyekto na may agarang epekto na maipapakita sa publiko. Ang mga detalye iaatid ni Rose Babiera. Sinisiguro ng Department of Budget Management o DBM na ang mga reforma sa operasyon ng ahensya, partikular na ang pagpoproseso ng national budget sa ilalim ng Administrasyong Marcos, ay mararamdaman ng bawat ordinaryong Pilipino. Yan ang pahayag ni Budget Secretary Amena Pangandaman sa panayam sa kanya sa malakanyang insider, kung saan inilahad ng kalihim ang mga reforma sa operasyon na ipinatutupad ng ahensya lalo na ngayong budget season. Isa na riyan ang pag-iimplementa ng cash-based budgeting o ang pagbibigay ng budget doon lamang sa mga ahensya ng pamahalaan na makakapagpresenta ng mga implementation-ready project. Ito anaya yung mga proyekto na kayang matapos sa isang taon na may agarang epekto sa mga target nitong benepisyaryo. Isa rin ang pagpapatulong ng digitalization process na isa sa mga pangunahing programa ng administrasyong Marcos. Layon itong gawing online ang lahat ng transaksyon ng ahensya gamit lamang ang iisang platform kung saan maipapakita ang budget transparency sa pamahalaan. Ibinida rin ng kalihim ang pagsasabatas ng open government partnership na ayon sa kanya ay kauna-unahang panukala sa budget transparency sa bansa. Dahil dito, ang Pilipinas ang nangunguna sa open budget survey sa buong Asia na tinitignan ngayon ng mga karatig bansa. pagdating pagdating sa usapin ng transparency sa pagbabudget. Ayon kay Secretary Pangandaman, layunin ng pamahalaan na ang mga reformang ito ay maipadama sa mga ordinaryong Pilipino. ayon sa hiling at utos ni Pangulong Bongbong Marcos. At hindi aniya titigil ang ahensya na nakikita lamang ang magagandang datos na ito sa papel. Sabi ko nga, we are all working so hard, but uh, we don't stop there. Sabi right. niya ng ating Presidente, we uh -huh. don't stop there until maramdaman po ng ordinaryong Pilipino. Right. Yung mga numerong pinapakita mm. natin, these are indicators that um, well-acknowledged but by our international and development partners. But then at the end of the day po, gusto natin uh, maramdaman to ng mga ordinaryong Pilipino. Yung po yung baka importante po na magawa natin para sa bagong Pilipinas. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.